morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WalkWithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, ito na pong perfectong panahon upang magmiembro kayo sa ating ating channel, hashtag walkwithlan. Mag-subscribe na po kayo dahil dumadami na po tayo. We are now 7,489 subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Keep on helping, keep on sharing, and keep on subscribing. Maraming maraming salamat po sa inyo, guys. Talaga, sobra grateful tayo sa inyong lahat. Ang pag-usapan po natin today ay yung ano po, no? Um, Uh, kasi po nag-issue po ng ano, ng hindi po pumayag ang Pangulong Bongbong Marcos. Nagtataka nga din tayo, no. Lahat pala ng pulisiya ng gobyerno, no. Uh, kahit yung mga ganito ay talagang dumadaan sa pangulo ng <laughs> pangulo ng Pilipinas. Hindi ko alam eh, pa, but kung ganoon in the past, parang hindi naman parang, eh, parang hindi naman ganoon ang nangyayari in the past. Anyhow, illegal parking, yan, i-discuss po natin yan. Alam ko, concern na concern po tayo, eh. lalo na dito sa amin, no? Alam nyo po, pag pupunta kayo sa street namin, sa tapat, may nakapark, ganyan, ah uh, lalaki na sasakyan, walang respeto, walang kortesiya, uh, parang wala lang, no? Eh, may mga pinag-aralan din to mga ito, No, malalaki ang bahay pero kulang sila sa parking, no? Ilang mga ilan yung mga sasakyan nila. Pero walang konsiderasyon sa kapwa tao. Mamaari ba 'yon? No? Hindi tama 'yon. Okay? Hindi po tama 'yon. Okay? Ano eh ngayon, sabi ni ano Marcos, no? Marcos holds in position of higher fines versus illegal parking. Kasi nga po, totoo naman, bawal po magpark sa kalsada, no? Lalong-lalo na kung hindi mo tapat ang kalsada. Oo. Oh. Tingnan nyo. Kung kunare magkatapat kayo ng bahay, tapos gagamitin mo yung kabila, magdo-double parking na kayo. Logic eh. Logic. 'di ba Eh kung ginawa mo yun, mahina logic mo. O. Oh, 'di ba? Diba? O. Oh, kahit wala pa nakalagay ng parking dyan, kortisiya eh. Wala eh. Lo Nako. Talagang ano. Eh siguro, may pinag-aralan din itong mga ito. Pero wala. Talaga pong ano. No? Eh pwedeng ipataw yan actually eh. Diba? Hmm. Eh, hirap na lang. Anyway, ito po, no? so kasi po, uh, ang proposal po ng MMDA ay 4,000 fine. So lahat po yan, no? kung hindi po nakapark yan, ay talaga namang 4,000 yan. No? Pag report natin yan sa City Hall, ah uh, pwede pong i-report yan. Okay? 4,000 pesos po yan. No? O, malalaki yung sasakyan mo, eh, pag pinagre-report natin yan, nako, uh, sinasabi ko sa inyo, makinig kayo, 4,000 yan. Oh. Ngayon, ayaw ni BBM noon. No? 1,000 lang daw po. Kasi, ang bagong Pilipino, ang bagong Pilipinas, ay disiplinado sa parking. Kung bumili ka ng sasakyan, ah, malaki yung sasakyan mo, okay, raptor yan, kulay gold, eh, di ba? Dapat meron kang parking na sarili. Kasi kung wala kang parking, napaka, ano naman, di ba? Oh, ngayon, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, stop daw yon Yung imposition ng 4,000 pesos fine. 1,000 lang po daw. Dahil ang Pilipino, ang bagong Pilipinas, ang bagong Pilipino ay talaga namang ah, disiplinado tungkol dyan. No? So, isang libo lang daw. Okay. Ngayon, di ba? Eh, ang ano natin, tanong natin, disiplinado ba talaga? No? Ang bagong Pilipino ay disiplinado No? So by in focusing on individual responsibility, we can be able to create long-lasting solutions to our traffic challenge. Okay? So hindi lang traffic challenge yan, you know? Talaga namang ano yan. Uh, ano lang eh, no? Kahit hindi nga challenge eh. Hindi traffic challenge. Yung kurtusiya ba? No? Eh bakit ka magpa-park doon sa kabilang parte ng kalsada kung ano naman, meron ka namang tapat na bahay, di ba? Eh dito ka ka magpark na, ngayon ang tanong, eh hindi po kakasyo, marami pong kotse, eh problema problema ba yun? Ngayon, makakaistorbo ka dun sa isa, no? 'di uh, ba diba? Dun sa isang kapitbahay. O, ngayon, eh, hinarangan na nga, sinasagasaan mo pa, linagyan na ng bato, inaalis mo pa. Anong klase naman yun? ba diba? Ang ano lang talaga, kurtusiya eh. Eh, pero ang ibang tao, kasi, porket ano, para feeling nila, mas nakakataas sila. Mas marami sila sasakyan. Hindi dapat ganoon. 'Di ba? Kasi ano lang naman 'yan eh. Lahat naman lahat naman tayo nag-aral, lahat naman tayo nagano. Pero yung cortesia ba? 'Yun yung sinasabi natin. Ngayon, pag-usapan natin. o oh, pwede bang mag-clamp yung for illegal parking in an area without a no parking sign? Yung tapat ng bahay. O oh, malaki malaking bakod, pwede ko bang mag-parkingan yun? Eh security risk po 'yan eh. Eh, paano po pag sumabog yung sasakyan mo? Pag nagasgasan yung sasakyan mo. ba? Diba? O, ano sino pagbibintangan mo? Yung tapat ng bahay? Okay? ba? Diba? O, yun ang problema. No? Now, yes, it is possible for a car to be illegally parked at a public street or area or even in front of your apartment without any sign prohibiting parking. So, pwede yun, ha? Pwede yun. Pwedeng i yan. Pwedeng i-report yan sa City Hall, sa barangay, no? Oh, kasi merong public air, streets or areas that must have a sign of prohibiting parking for the car to be illegally parked. No, now if your park, if your parking is situated in any of those areas where parking is expressly prohibited by law, no, e, hindi na kailangan na may post yan. Okay, oh, so something like that. No, so pa, di ba? Ano na lang eh, kahit na ako, kunwari, within an intersection, ah... Uh, Uh, six meters, four meters of fire hydrant in front of a private driveway uh, on a roadway uh, side of vehicle stop or park at the curb, uh, the foot of or near bridge or national roads in Metro Manila. Okay, so something like that in front of a private driveway. Now, ito po ah, ano na lang eh, pinaki, ang cortesia ba uh, pinakiusapan ka na kinausap ka na lalaki sa lalaki sinabi na sayo sir okay lang ba na wag ka na magpark diyan no kasi uh, baka ano eh di ba o oh, pwede naman oh sandali lang naman ganyan okay lang pinagbibigyan pero kung paulit-ulit para naman tayong ano doon hindi ba hindi naman tayo nakaka uh, ano doon Well, sinabi na nga sa eh, sinabi na sa iyo. ka mag Sir, pwede bang magka ng magpark diyan? Ma'am, pwede bang ano pero kung paulit-ulit na ginagawa mo, ibig sabihin paulit-ulit ka ring ay wala 'to, hindi po pwede ito, 'di ba? Eh 'di ba ang magkakapit bahay ganun dapat? Eh sinabihan ka na, o oh, Sir, pwede bang ano? O oh, dapat ganun. Eh 'di naman. Eh, eh magpo ka na lang diyan tapos bigla mong iiwanan eh biglang ano, 'di ba? Ganon, ngayon nakaharang ka pa doon sa driveway ngayon. Sabi, sasabihin mo, eh wala naman sasakyan eh. Pa Assuming na may sasakyan, eh, paano 'yun? 'Di ba? So paulit-ulit mong ginagawa. Kaya ito, pag ito nagkataon, 'no, dapat may mga ordinansa tayo, dapat mga mga natin ito ang tinututukan dahil ang pangit naman sa isang kalsada na nagdo-double park tayo. 'Di ba? Dapat mula mula sa kanto sana malinis na malinis 'yan. Kumbaga, 'Di ba? Mm. Unless otherwise, kung may mga event, no? O narin may birthday party diyan, kausapin mo. O sir, pwede bang ano, mag-park muna ako diyan? Eh ano kasi may birthday po eh. Ganoon. 'Di ba? Ganoon ang magkakapit bahay. Pero yung iiwanan mo lang diyan na wala kang pasabi, ay hindi maganda 'yun. Hindi maganda 'yun, ha? Um, yung pinapanawagan po natin sa ating mahal na pangulo, no? Sana naman makarating ito sa inyo sa mga ano, no? sa mga subdivisions, no? So dapat hindi ganoon, 'di ba? Eh kung bumibili kayo sa sasakyan, dapat ano eh, uh, meron tayong batas na ganoon eh, yung parking law, kumbaga. Kung bumilikan ng ano mo, ng sasakyan mo, dapat may parking ka sa loob ng bahay mo. Okay? Sa loob ng bahay mo. Ha? Ito ah, may parking law tayo eh. Wait lang ah. I search natin 'yan. Um uh, ayan oh, Philippines. May parking law tayo, no? Ayan. parking policy. Okay? Yan. Dapat merong ano yan, no? Revised Penal Code of the Philippines. or illegal parking laws of the Philippines. Okay? Ayan, no? may illegal parking, may do's and don'ts, etc. Meron po yan, no? At saka, assuming na wala yung mga batas na yan, assuming na wala yung mga batas na yan, Kortusiya lang, ha? Huh? Kortusiya na dapat, uh, pag merong binili sa sakyan, may parking ka. Diyos ko, Mariosep, ibili ka ng tatlo, apat na sasakyan, kalaki ng bahay mo, bigla kang, wala kang parking, napaka-illogical naman, di ba? Eh ngayon, nakakagambala kasi ibang tao. O oh, assuming, eh ano yan eh, hindi naman parkway yan. Eh anyhow, eh kung ganun, eh doon sa tapat ka, tapat ka mag-park, di ba, doon ka maka-storbo, doon sa yung, yung tapat, sa street mo. Okay? O oh, sana po, ano, ha, maliwanagan po tayo dyan, Mag-comment din po kayo sa ating comment section. Kung kayo po ay naaabala, tama po ba yan? No? Pag uh, klaklam, dapat po bago sila makabili, eh, sinisigurado po natin na may parking sila. Kasi kung wala po silang parking, ay binabastos nila, hindi lang po yung uh, ano, may-ari, kundi ang ang buong Pilipinas, no, 'di ba? Eh, hindi mo pala kayang magano ng parking eh. 'Di ba? Alam niyo po ba sa Mandaluyong, no? Eh, kasi po, ano yun eh, no? Um, mga kondo-kondo doon, no? Nagre-rent po sila. Ang rent po ng parking doon, 5,000 pesos. Mm. Ayun po ang rent, 5,000 pesos per month. Oh. Eh ngayon, magpapark ka ba? Hindi, hindi po nakakapag-park dyan sa Mandaluyong, sa, ba sa street na yan. Kasi kundi, eh itutaw po yan, iklak lang po yan. No? Ngayon, eh pag next week po, may mga nagpa-park pa diyan, itatawag na po natin sa City Hall. May mga kilala po tayo mga kunsihal diyan sa City Hall. Uh, hindi po tama 'to. No, hindi po tama ang nangyayari sa ganyan. Sa tama lang po tayo. O, sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel. Okay, hashtag walk with lang. Mag-subscribe ka na para po matauhan ang mga, uh, mga kotse, mga drivers, mga may-ari ng mga, mga sasakyan na nagpo-park sa kalsada. Okay, maraming salamat po guys sa inyo. God bless you all.